Magandang araw po sa bawat isa sa inyo. Welcome back to our 365 Daily Devotions. Gusto po mo nang batiin sila Leia Bustamante ng Nueva Ecija, Sol Satu ng Japan, Lorena Balderas ng Baguio, Brother Louis ng Baguio, Elizabeth Dimafilis ng Aborlan, Palawan. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay dito sa ating channel. Now, tutuloy po natin ating series patungkol po sa 7 Secrets to a Joyful Life. So kahapon pinag-usapan natin yung John chapter 15 verse 11. Sabi ng Panginoong Jesu-Kristo sa kanyang mga alagad, I have told you this so that my joy may be in you. Yung ating Panginoong Jesu-Kristo hindi siya sakim sa kaligayahan. Gusto yung kaligayahan niya ma-share niya sa kanyang mga disciples. At tayo po ay mga disciple rin ng ating Panginoong Jesu-Kristo. At gusto niya yung kaligayahan niya ay mapasa sa atin. So that my joy may be in you and that your joy may be complete. Ibig sabihin, meron palang, ka meron palang kompletong kaligayahan. At yung kompletong kaligayahan na yun ay matatagpuan lamang sa ating Panginoong Iso Kristo. So, na mga nakaraang araw, pinag-usapan natin yung gratitude, contentment, connection. Ngayon po, ang pag-uusapan naman natin ay service, paglilingkod sa Diyos. Alam niyo po mga kapatid, yung mga taong naglingkod sa Diyos na makikita natin sa Bible, sila yung taong pinakamasasaya bagamat dumana sila ng mga samot sa aring pagsubok sa you know ang dami nilang pinapasan no kahit si apostol Pablo pasan-pasan niya yung mga concerns sa mga iglesia araw-araw may mga panahon na talagang umiiyak din siya sa Panginoon ang dami niyang mga you know na persecution pag-uusig and there was a time na nandoon siya sa bilangguan nagpupuri pa rin siya, umaawit pa rin siya sa Panginoon, kasama niya yung, yung assistant niya, si Silas, nagbubunyi pa rin sila, nagse-celebrate pa rin sila. Bakit po? Kasi sa paglilingkod sa Panginoon, meron talagang kaligayahan. At yung kaligayahan na yon hindi may aalis sa ng kahit sino. Makikita niyo po yan sa mga sulat ni Apostol Pablo nung siya inakulong, yung nakakulong na siya pero ang sinusulat niya pa rin sa kanyang mga sinulatan kagaya ng mga taga Pilipos na sinasabi niya rejoice in the Lord and again I say rejoice. Ibig sabihin meron talagang joy sa paglilingkod sa ating Diyos. Now, pag-aaralan po natin, matatagpuan po sa Luke chapter 1 verse 46 to 49. Ito po yung panahon na si Mary ay pinili ng Diyos na gamitin niya upang sa pamamagitan niya ay maipanganak ang Misaya at sabi po rito sa chapter 1 verse 46 to 49, dahil sa ganitong klaseng oportunidad na makapaglingkod sa Panginoon, sabi ni Mary, My soul magnifies the Lord, and my spirit rejoices in God my Savior. For he has looked on the humble state of his servant. For behold, from now on all generations will call me blessed. For he who is mighty has done great things for me, and holy is his name. Sa Tagalog po, sinabi ni Maria, Dinadakila ng aking kaluluwa ang Panginoon, at nagagalak ang aking spirito sa Diyos na aking tagapagligtas, sapagkat nilingap niya ang abang kalagay ng kanyang alipin, sapagkat yak na mula ngayon ay tatawagin akong mapalad ng lahat ng salinlahi sapagkat siya na makapangyarihan ay gumawa para sa akin ng mga dakilang bagay at banal ang kanyang pangalan. Ito po yung una nating katuruan. Serving God is our source of joy. Yung paglilingkod po sa Diyos, yan ang ating source of joy. Si Mary po, hindi naman siya mayaman, hindi naman siya prinsesa. Pero meron siyang kaligayahan na hindi maikukumpara kahit kanino. Bakit po? Kasi pinili siya ng Diyos upang sa pamamagitan niya ay ipanganak ang Mesaya. Yun yung paglilingkod niya sa Panginoon, yun yung calling niya, yun yung panawagan ng Diyos sa kanya. And that became Mary's source of joy. Now, sa panahon po natin ngayon, iba-iba po yung paglilingkod natin sa Panginoon. Iba-iba po yung panawagan natin. Lahat po tayo may calling. Basta kristyano ka, nananampalataya ka sa Panginoong Iso Kristo, you have a calling from God. Big, big, sabihin, tinatawag ka ng Diyos para maglingkod sa Kanya. At iba-iba po yung paglilingkod natin sa Panginoon. At kung ano po man yung ating panawagan sa Dios, kung ano po man yung nire-require ng Diyos na gawin natin, yan din po ang magiging source natin ng joy. Kasi naglilingkod ka sa Diyos eh. Alam mo na may purpose yung buhay. Alam mo na merong Diyos na merong kang assignment from Him na hindi ka nabubuhay dito sa mundo na random lang, kundi nagiging kagamit-gamit ka sa kamay ng makapangyarihang Diyos. And that in itself gives us joy. Serving God is our source of joy. Point number two, serving God is our greatest opportunity. Kaya po nagiging source of joy yung paglilingkod sa Panginoon kasi hindi naman lahat ng tao may ganitong oportunidad na makapaglingkod sa Diyos. Kasi po, yung tao talaga nagrebelde at nagpakalayo-layo sa Diyos. Kaya pag tinawag ka ng Diyos upang maglingkod sa Kanya, isa po itong pribilehiyo. At yung pinaglilingkuran po natin, hindi, hindi yan boss ng ating mga opisina. Hindi rin yan yung pinaka-boss sa eskwelahan, boss sa mga ahensya ng gobyerno, hindi rin yan presidente or hari. Mas mataas pa siya sa pinakamataas sa lahat. Kung minsan nga, pag nakapagtrabaho ka sa isang malaking kumpanya, no? Top 500 companies in the world. Sa makapasok ko sa isang kumpanya na 'yon. Sometimes or you know, madalas ipinagmamalaki e, na natin 'yon, no? Privilege na natin 'yon. That's one of that's a rare opportunity. Now, isipin niyo po, yung pinaglilingkuran natin dito, Diyos na makapangyarihan sa lahat. Pinakamataas sa lahat ng mga tao, sa lahat ng may mga posisyon. Kaya po, pag naglingkod ka sa Panginoon, it's our greatest opportunity. Right now po, billions and billions of people do not have this opportunity. Kasi, hindi nila kinikilala yung Diyos eh. Pero ikaw ngayon, na kumikilala sa Panginoon, na nanampalatay sa Panginoong Yeso Kristo, nagiging tagasunod ng Panginoong Yeso Kristo, that's your greatest opportunity to serve God. Isa pong karangalan para sa atin na paglingkuran ng ating Panginoon. At nawa, wag natin isang tabi ito, no? tratuhin natin yung paglilingkod natin sa Panginoon na pinakadakilang bagay na pwede natin gawin. Para po kay Mary, sabi niya, sapagkat nilingap niya ang abang kalagay ng kanyang alipin. For he has looked on the humble state of his servant. Napaka, you know, baba ng ano natin, status sa buhay. Pero kinuha tayo ng Panginoon at ginawang tagapaglingkod sa kanyang kaharian. That's our greatest opportunity. And number three po, serving God is our main purpose. Ito po yung nakakatuwa, no? Kasi nung nilikha ng Diyos ang tao, ang purpose talaga nila ay maging servants of God, si Adan at Eva. At yung mga anak nila, ang purpose talaga nila ay maging tagapaglingkod ng Diyos. Ngayon po, kung ikaw ay naglilingkod na sa Diyos ngayon, meaning to say, nakabalik ka na dun sa original na plano ng Diyos sa iyong buhay. At napakasarap po sa pakiramdam na nakabalik ka na doon sa original intention ng Diyos bakit niya nilikha yung tao. Yung tao po lost, ligaw, parang mga lug mga, mga mga tupang ligaw. Pero ngayon po kung ikaw naglilingkod na sa Panginoon, alam mo sa sarili mo na hindi ka na naliligaw ngayon. Nakabalik ka na sa original na plano ng Diyos. So, serving God is our main purpose. Kung bakit nilikha ng Diyos yung tao upang maglingkod sa Diyos. At uh, nakabalik na tayo sa original plan ng Diyos. And that's our source of joy. Pag alam mo na ginagawa mo na yung purpose ng Diyos sa buhay mo, meron ka ng kaligayahan na hindi maipaliwanag ng mundo. Now, paano po natin to i-apply sa ating mga buhay? Number one, overcome all challenges with the joy of serving God. Alam niyo po si Mary, hindi naman naging madali yung buhay niya. Eh. Again, hindi siya prinsesa. Yung panganak niya pa nga lang, talagang ano na eh, challenge na eh, pagdurusa na eh. Kasi hindi ka tanggapin sa mga ano, sa mga kumbaga sa panahon natin ngayon, kung ngayon ipapanganak si Jesus, hindi tinanggap sa mga ospital kasi puno, no? Hindi tinanggap sa mga lying in, puno rin. Kasi during that time, nagpupuntahan yung mga tao sa Bethlehem kasi magpaparegister sila eh. So, jump yung mga yung mga in. So, si Mary, kailangan mga anak doon sa sa isang lugar kung saan doon doon nagistay yung mga hayop. Ganon katindi yung napaka-humble no. And si Jesus Christ napaka-humble din ng kanyang kapanganakan. Hindi man lang sa pinakamagarang ospital during that time. Pero lahat po ng yon ano po yun eh, na-overcome ni Mary because, you know, I'm serving the Lord. This is the Messiah, yung Messiah yung dinadala ng yung kanyang yung pinagbubuntis. And lahat ng lahat ng hirap po kung kung tayo naglilingkod ngayon sa Panginoon, no? kung nasa ministry tayo, ginagamit natin yung mga trabaho natin bilang talaga paglilingkod sa Panginoon. Lahat ng paghihirap na dadanasin natin diyan eh mapapalitan po iyon ng kaligayahan because we know we were doing this for the Lord. Kasi pag alam mo na naglilingkod ka sa Panginoon, kahit anong mga challenges yan, kahit an anong pinapasan mo, malalampasan mo yon and you have this joy like the apostle Paul no naglilingkod siya sa Panginoon kahit anong mga persecution ng hinarap niya masaya pa rin siya maligaya pa rin siya because he knows he's serving the Lord and number two po outweigh everything with the greatest opportunity kapag tinimbang natin yung paglilingkod sa Panginoon at yung ibang mga oportunidad dapat makita natin no ma-outweigh ibig sabihin Makita natin na mas mabigat at mas matimbang yung paglilingkod sa Panginoon kaysa sa uh, iba't ibang oportunidad na ino-offer sa atin ng mundo. Yung paglilingkod sa Panginoon, that's our greatest opportunity. Mas matimbang 'yan kaysa kahit anong bagay. Kaya po I hope no, uh, tingnan natin yung paglilingkod sa Panginoon na rare. Hindi lahat ng tao merong ganitong opportunity. Kaya po kung ikaw naglilingkod sa Panginoon ngayon, na unawaan mo na yung calling mo, let's say, ang calling mo maging engineer, architect, dentist, maging nurse, na unawaan mo na pag pumupunta ka doon sa ospital, yan pala yung paglilingkod mo sa Panginoon, or pastor ka, preacher ka, or kung ano man yung calling mo, no, teacher ka, na unawaan mo na yung pagtuturo na yan, paglilingkod yan sa Panginoon, makita mo na that's your greatest opportunity. At uh, mapuno ng kagalakan ng iyong puso, knowing that what you're doing is for the Lord. And number three po, offer your life to fulfill God's purpose. I-offer po natin yung buhay natin ng buong buo. Kung paanong si Mary ang sabi niya, kay, sabi niya, sabi ni Mary, be it unto me according to your word. Nawa, yun din yung sinasabi natin sa Panginoon, be it unto me according to your word. Lord, kung ano yung calling mo sa akin, so be it. Now, gusto kong ibaling yung attention niyo dito sa Colossians chapter 3 verse 23 to 24 para maisip natin talaga kung ano ibig sabihin ng maglingkod sa Panginoon. Now, ang, ang kinakausap ni Apostol Pablo rito, mga slaves. Mga, kung mapapansin nyo, isa sa mga favorite text ko to, no? To, mga verses na ito. Na yung paglilingkod sa Panginoon, kahit slave ka, o sa panahon nga, ngayon, mga empleyado, o mga kasambahay, paglilingkod pala sa Panginoon yun, basta ginagawa mo yun para sa Panginoon. Kagaya dito, sabi ni Apostol Pablo sa mga, sa mga kasambahay ng unang panahon. Ano man ang inyong ginagawa ay inyong gawin ng buong puso na gaya ng sa Panginoon at hindi sa mga tao. Yamang inyong nalalaman na sa Panginoon ay tatanggapin ninyo ang gandim palang mana. Paglingkuran ninyo ang Panginoong Kristo sa paghugas ng pinggan, sa pag, you know, pa, pagtatanim, kung ano man yung ginagawa doon sa farm. Nung unang panahon, ganoon yung ginagawa ng mga slaves. Ibig sabihin, lahat pala pwede mong gawing pagsamba sa Panginoon, no? You can offer your life to fulfill God's purpose. Kung ikaw ay politiko, sa so pagpunta mo sa opisina, you're serving the Lord. Yung Lord yung pinaglilingkuran mo, hindi yung mga tao. So offer your life to fulfill God's purpose. Hindi ko alam kung ano yung mga calling natin, no? Pero kung nasan man tayo ngayon, ano man ang trabaho natin, ano man yung passion natin, calling natin, panawagan natin yung sa Panginoon at yun yung pinaglilingkod natin sa Kanya. At uh, nakikibahagi tayo sa ginagawa ng Diyos dito sa mundong ito na magkaroon ng pagbabago sa lahat ng area ng ating buhay. So offer your life, nanay ka, tatay ka, estudyante ka, doon ka maglingkod sa Panginoon. Offer your life to fulfill God's purpose. Para po sa ating discussion, since serving God is our greatest opportunity, do you serve God? Are you fulfilling God's purpose right now? So pag-usapan po natin ito sa ating mga discussion groups at samahan niyo po ako sa panalangin. Dear God, thank you for being the source of my joy. I recognize that serving you is my greatest opportunity and my main purpose in life. Help me to overcome all challenges with joy, knowing that you are always with me. Teach me to weigh everything against the greatest opportunities you provide, so I can make wise choices. I offer my life to fulfill your purpose, trusting that you will guide my steps. Let my service bring glory to your name and show others the love of Christ. I surrender my heart to you, Lord. In Jesus' name, amen and amen. Salamat po sa katuwang natin sa devotion natin na ito, si Brother Dennis and Sister Elsie. Maraming salamat sa inyo kapatid at patuloy kayong pagpalain ng ating Panginoon. Kung kayo po ay may natutunan sa devotion natin na ito, ipalam nyo lang po sa comment section right below this video. And please don't forget to share this devotion to your family and friends. See you po tomorrow, 5am, dito po sa ating daily devotion.